Maraming salamat, Jimpy. Let's call in now Chad Rosette of Manila Feed. Hi, Chad. Babasahin ko. Okay. For Marian, kung meron kayong gustong i-rewind, i-pause sandali at i-fast forward sa buhay ninyo as individuals or as a couple, ano yun at bakit? Ako, actually, dalawang bagay. Although, sinabi din ni Dong to kanina. Um, gusto ko yung mga pagkakataon na maliliit pa yung mga anak ko. Kasi yung mga panahon na yun, nandun, naaalagaan ko, nahawakan ko. Ang bilis talaga ng panahon, lumalaki talaga. Lalo na kapag busy ka, parang pag uwi mo sa bahay, um, parang lumaki ng one inch, ay two inch na. So parang ang bilis lumaki ng mga bata. So sabi ko, sana pwede namin balikan yan para, alam mo yun, yung nandyan pa rin sila, maliliit pa rin sila, pero alam natin hindi mangyayari yan. So ang next ko, yung wedding day ko. Kasi nung wedding day ko, Dalawang bagay din. Nabuo yung pamilya ko. Nandun si mama, nandun si papa, nandun si nanay. At natupad yung pangarap ko na magkaroon ng asawang katulad niya. <laughs> Hindi yun rewind. Loop yun. Di ba? Loop, loop na lang natin para paulit-ulit. Daki ko naman. Naku, no, sin sinabi niya yung sagot ko. <laughs> Hindi, ako yung sa kids eh. Yun talaga. Ako naman yung araw na nanganak sila. Kasi parang gusto ko mas humaba pa yung panahon na kasama sila. Although hindi ko naman sinasabi, ayoko silang lumaki, mangyayari at mangyayari yun. Pero yung moment ba na yun, and then um, yan, gusto, kong, gusto kong balik-balikan yan. At syempre, para humaba rin yung samahan din namin. Right. Priceless kasi yung moment na yun eh, no? When the kids are so young pa. Ang follow-up question ni Chad is for Marin and Ding Dong pa rin. Sa maraming taon ninyong pagsasama, dumating rin ba kayo sa punto na sinubok ang inyong relasyon? At paano nyo nalagpasan ang puntong ito sa inyong buhay? Oo naman, lahat naman ng mga couples ay nagkakaroon ng challenges, di ba, sa kanilang relationship. Ganon din kami, actually sa amin, early, early on pa. Pero dahil matibay yung, ano, yung, um, yung respeto namin sa isa't isa, yung pagmamahal, at higit sa lahat, we really recognize that God is at the center for relationship. Dahil kung ganon talaga, eh, siguradong meron at merong gagabay sa'yo. Ibabalik at ibabalik niya sa gitna. You want to add to that, Marian? Oo, kasi hindi naman natin talaga maiiwasan. Sa isang relasyon, merong hindi pagkakaunawaan. Pero siguro, one thing is for sure sa amin ni Dong, kung may mangyayari mang ganyan sa amin, hindi kami natutulog na hindi maayos ang lahat. Kailangan may heart-to-heart -heart talk kami. At, at after nun, talagang kailangan nasa sentro talaga siya. Kasi kahit anong plano ang gawin mo, siya pa rin ang masusunod. Siya pa rin ang master natin. Tama. Correct. Good answer. Thank you, Marian and Ding Dong. Next question is coming from Charlemagne Arqueta of Primetime Media. Ako ulit. Nag-Q&A dito. Ako pala For Marian, Miss Marian, after seeing the teaser and the poster, we would assume this is a heavy drama for you this time after ng comedy movies mo. What's what are your preparations you've made for this comeback on the big screen? Sobrang pangarap ko talagang gumawa ng ganitong pelikula. Kasi sa mga past na nagawa akong movie, more on comedy, more on very light. So sa kaya sinasabi ko, isa to sa mga pangarap ko kasi talagang drama. Um, binasa ko yung script, pinag-aralan ko yung character. Malaking factor na nag-uusap kami ni Direk kung paano ko huhubogin yung character ni Mary. Nakatulong yun. At sabi ko nga, isa sa pinakamalaking factor ay si Dong. Always yan. Every time na pupunta kami sa shooting, ginaguide niya ako sa character. Minsan may mga eksena kami, bibigyan niya ako ng pointers. So, naging madali para sa akin na gawin ang character ni Mary dahil sa mga nakapaligid sa akin. Pag cut, pag, pag uwi niyo sa bahay, na niyo pa? Marian Rivera. Ah. Hindi na Marian Rivera. Ah. Marian. Marian na lang yun. <laughs> Wala na, cut na yon. Siguro yun Sigurin yung maganda, alam mo dapat kung paano ihiwalay ang totoong eksena sa totoong buhay. Right. Pero yung discussion na uuwi, na like nag-drive or nasa bahay, uy, naalala mo yung eksena? Hindi, ang pinag-uusapan namin, sarap mong katrabaho, oh, na-miss din kita. Puro ganun. Puro sweet moments kami. Parang mga dalagat binata. Uh Oo, -oh, sweet eh, yun yung, moments yun yung palagi na. namin sinasabi tsaka ni Dong na parang, going home o kaya papunta sa so shooting kasi nagda-drive siya tapos kaming dalawa. Yun yung moment namin, parang yun yung bonding namin. Right. Taka yung dalawa lang, eh no? Walang ibang kasama. Ang follow-up question niya is for Sir Enrico Santos. You are considered as the best writer on film in the country and made a, made a, iconic lines of our best and finest actors. Can we expect an iconic line from Marian in this film? May ganun ba? And also kay Dingdong. I think, um, uh, modesty aside, but what Direk and Ding Dong and Marian made will be a classic. So ah. that there will be lines of plenty, scenes na imimim natin, and most of all, lessons na ulit-ulitin natin. Baka papanood pa natin sa anak natin. Yes. Ito ngayon timeless, no? Uh, na there will San be an Enrico. abundance of uh, memorable moments in the film. Yes. All right. Uh, next question is from the Asian parent, Philippines. Andito siya. Hello! Hello, uh, my name is Mariel. I'm uh, a content editor for the Asian Brand Philippines. So, my question is, ano po yung one thing that you've learned uh, in the movie, making it, na you will carry on in your, in your personal life? So, for Marian and Ding Dong po. Um, isa sa pinakamalinaw na lessons na natutunan ko portraying the character of, ja of Janice this, no, na, Siyempre, may mga bagay na hindi mo talaga pwedeng i-rewind. Impossible mo nang ma-rewind. Kaya make the most of what you have right now. Yung relationships na meron ka, yung mga taong mahal mo, siguro duhin mong iparamdam mo na mahal mo sila kasi baka hindi na dumating yung araw na maibigay mo sa kanila yon. So, bago pa magsisi ang lahat, now is the time for us to live more and to love more. sa mga asawa na busy at mga misis na nahihirapang magsalita sa asawa, walang time. Kung paulit-ulit niyong ikikimkim ang lahat at maiipon, sasabog kayo. At ang magnyari ang ending sa relationship, hindi maganda. So kung merong pagkakataon at tumitsempo, kung meron kang nararamdaman na hindi okay, walang masamang diretsyo yung asawa mo, sabihin mo para maayos nyo agad. Thank you po. May um, follow-up question po is um ano po yung bago niyong na discover with each other uh working together to this in this film po, The Rewind? Um may may tatlong bagay kasi na nakakatawa dahil nung nagsama kami nung una itong 2007 at ngayon ginawa namin itong pelikula lang ito, eh parang halos wala talagang pinagbago. Ah uh, unang-una, napaka-professional talaga ni, ni Marian. Magmula noon hanggang ngayon, um, she comes always prepared, she comes on time. Tapos minsan minsan nauuna pa nga sa lahat, nandoon na siya, ready na hindi pa ready yung set. So very very professional. Pangalawa, alam naman natin kung gaano siya kagaling bilang isang artista. And of course, she gets better and better throughout the years. And finally, kung paano niya tratuhin yung mga tao sa paligid niya. Kasi magmula noon hanggang ngayon, ganun din. Um, she makes sure that she respects and she loves everybody on the set. Kahit hindi ako, kahit yung mga hindi niya talagang ka-close, eh, pare-parehong trato, pare-parehong pagpapakita niya ang pagmamahal. In fact, grabe yung pagpapakain niya sa amin. Busog na busog kami. Doon ako nagulat kasi everyday talaga ginugulat niya ako sa menu na pinapadeliver niya. May, may, may mga delivery dyan. Oh. Uy, bago na naman, bago na naman. Pero favorite kayo siya, warm rice. Pero <laughs> anyway, yun. Wala, halos wala talagang pinagbago. Uh, kaya nakakatuwa. Kung bagay, yung pakiramdam ko noong... Nag, una kami nagsama noong 2007. Eh, para na noong And uh, much more now na, you know, we're, we're sharing something uh, extra special together uh, through this film. Okay. All right. Thank maraming you. maraming salamat. Let's proceed now to Alan Sancon. Alan, hi. Hello po, uh, good afternoon everyone. Good evening. Uh, congratulations sa trailer. We are movie the trailer. Gumagana kaya uh -huh. na for ka. Hey, hey. Yung trailer pa lang. At nakita namin doon pa lang sa trailer na talagang pang-acting awards na yung inyong acting. Especially dong, nakita ko yung doon sa may sa may casket, di ba? Na talagang nag-ano ka? Breakdown. Na, breakdown ka. So, uh, ano lang masasabi niyo reaction niya na parang pang-best actor, best actress sa MMFF yung inyong acting for this A rewind. Uh, sa sa akin po um, isang malaking karangalan la na na maisabuhay itong script. Lalong-lalo na na magawa ko ito together with very very good actors and such um, brilliant creative people in, under the helm of direct uh, direct me. Lalong-lalo na kasama ko pa yung asawa ko. Lahat na higit pa sa sapat. Kaya ko ano man po nang dumating eh talagang na nasa Panginoon na yun kung ibibigay po niya. About my end. Sa puntong nakapasok kami para sa MMFF, sa dami nang nagpasa, the mere fact na nandito kami ngayon, very thankful na kami doon. Siguro kung meron man mangyayari at maibibigay pa, plus plus na lang yun. Kung anong nabuo dito at anong i-offer namin sa mga tao, very proud na kami doon. Thank you. Yung second question ko, kasi parang sinabi kanina kung ano yung mga pagbabagong nakita nyo during the time na nagsimula kayo and then ito, na nag-reunion kayo. Yung question ko na follow-up is ano naman yung discoveries nyo the last time you do a movie and this time nagmawa kayo ng rewind sa isa't isa. Siyempre, iba yung nasa bahay kayo, di ba? Iba yung nandito kayo na magkatrabaho kayo. Ano yung discoveries nyo sa isa't isa as coworker. Yung totoo, wala eh. Kasi kung ano kami sa bahay, ganun pa rin kami. Siguro nagkakaiba lang sa mga eksena, nag or sa mga lines, kasi hindi naman talaga kami ganun. Pero kung paano kami, sa pelikula or sa trabaho na ganun kami. Hanggang sa bahay, ganun din kaming dalaway. Siguro malaking factor din na naging leading man ko siya way, way back Marimar. Tapos nakapagtrabaho kami. Nung pandemic, marami kami ginagawang mga sarili namin mga videos for the endorsement. So alam na namin kung paano magtrabaho yung isa't isa. At alam na namin kung paano mag a sa isa't isa. And one thing for sure, magkasundo talaga kami sa lahat ng bagay. Alright. Ah, uh, same. So congratulations for sure. Aabangan uh, to at maraming iiyak with this rewind. Thank you. Congratulations everyone. Thank you. Thank you, Alan. Let's call in now Carlos Aragon of Kapamilya Universe. Hello po. Uh, first, congratulations po sa inyong dalawa. And for my question po to Marian and Ding po, uh, what strong de uh, decision or bad event in your life would you like to rewind and fix it? Ah, so kasi kanina parang mga happy moments yes, that you want to ano eh, see, again, see again eh. Ito naman ang tanong niya is a bad decision yes. or a, a, wrong decision or a bad event yes, in your life. <laughs> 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 Natawa si Maria. <laughs> Sandali, pag-iisipan mo na namin yan, ha? <laughs> Sige. Ako na, ako, ng bad decisions. Eh, parang, pipili ko yung ano yung pwede ko, Michelle. Gab, Nag-i-edit -e ka ha? Tignan nag-i-edit -e ka okay, okay, Kasi nang iniisip ko, ano ba mga ano ba, ba yun? <laughs> <laughs> Babalikan ka namin. Ay, uh, Pero tayong dalawa na lang ha? <laughs> <laughs> Pero napakagandang tanong. Napakagandang tanong. Ito na lang po, yung second question. Kung magkaka-superpower po kayo, anong gusto nyo po? Rewind, pause, or forward? Ewan ko sa'yo, Joros. Kung model daw kayo, pause. <laughs> <laughs> De, uh, definitely rewind. Rewind talaga. Kasi gusto mo kang balikan yung bad decisions na yun. Kung naman ano yon, yun. Diba? So, para magawa mo siya ng tama. To Marian. Rewind din. Kasi kapag nangyari na tapos na eh. eh, sa forward pwede mong madaliin. At pag gusto mong tumigil, pwede kang tumigil anytime. Pero yung rewind, mahirap yun. Pero parang gusto ko yung post model. o <laughs> <laughs> oh, ayan, binato ko na ha, para tapos na. Forward kapag yung mga nasa Ito, last question na lang po. Ah, uh, sa inyo pong lahat, ano po yung mamimiss nyo na, uh, yung lahat, sa during shooting po? Sa paggawa nitong Rewind, ano po yung mamimiss niyong bonding or what? Okay, anybody who wants to answer that? Anong mamimiss niyo? Bonding moments. Na-mention kanina ni Dong. Daming pagkain, no? Si Marian. P. Ariel. Uh, sa dinami-dami na pinagagawa kong pelikula, ito parang continuous fiesta. Kainan ng kainan. Talagang happy-happy uh, kami. Parang araw-araw parang may birthday. Sumama kayo sa grupo ko ito. Busog kayo. <laughs> ako po, ano, first ever kung makaka-work si Marian. Tapos yung role pa. Si, Do si Dong kasi naka-work ko before for the, ano, how many months. Tapos barkada pa ni Marian. So parang ako, oh my God, syempre yung mga utak, yung una ng mga bagay na i-worry ko about was yung rapport, yung parang syempre um, wala kaming chance na uh, enough time to bond together. But yun nga, siguro nasabi din nila na kwento naman yung spirit or atmosphere ng aming um, pagtatrabaho ay very, very light. Kumbaga, contradict, uh, contradicting dun sa drama or yung heaviness or intensity ng pelikulang ginagawa. But lahat, feeling ko yung magkakadikit na yung mga bituka natin, librihan ang libre very gen generous set Although, uh, wala akong ambag pa doon. <laughs> pero yan. Yun, ano, pagkain. Siyempre yung pagkain, yun, yung... Pag meron siyang gustong, or kinikrave, or masarap sa panlasa niya, sinishare niya sa amin yung calories. Pero kami ang lumalapad. so kami naman, siyempre, tanggap. Oh, and yan, laging masaya, laging masarap yung inihahandog niya. Pero kidding aside, siyempre yung ano. Sasabihin ko man na biten, pero very memorable 'yung ano each and every time na merong eksena 'yung friends kasi parang naging automatic hindi siya like 'yung pilet kapag natatawanan kami in between 'yun 'yung pinakamasarap 'yung in between takes kasi 'yun 'yung nakikwento kami ng totoong mga snippets ng buhay namin And I think nagkakaroon ako ng, as a, personally, nagkakaroon ako ng ano kung paano sila, yung dynamics niya as a mom, dynamics niya as a friend. And yun, totoo lahat yon na naramdaman ko. Yung mga kwento rin ng mga friends na naka-work sila together. So yun, yeah. thank you pa. All right, thanks, Via. From this side, meron ba? Joros? Joros. <laughs> <So, laughs> <laughs> yung, actually, si Si Marian, yung character niya, parang ganun sa totoong buhay, give a din Uy. siya. Sila ni, ano, actually, ni Dong, give-a-holic, nabanggit nga kanina. dat, uh, dati, eh, payat kami lahat eh, sa ano, yung nag-first day kami. Pero, de, kidding aside, and another kidding coming out, uh, de, si Marian at si Dong, uh, totoo, totoo yung uh, pinapakita nila sa amin, yung kasi... Ang dami tumatakba sa isip. Tuntuan ka naman. <laughs> De, kung ano yung nakikita nyo sa amin ngayon, uh, ganito rin kami sa set. Uh, Nagre-reflect din kasi sa trabaho mo kung paano kayo off kami. Eh. Kung baka nakakatulong yon. So, ayun. Ikaw may sabihin nga. Sige <laughs> <So, yun, laughs> nga si Jordan. Jordan, ano bang uh, hindi mo makakalimutan sa set? Lagi po yung babinibigay na sweet si Tita Marian. No. Oh. Parang malapad na po ako dati, pero mas lumapad <laughs> ako ngayon. <yun. laughs> Binibigay ba sweet? Parang malapad na po dami ko na nauuwi na per shoot po. Tsaka lagi ko po na-enjoy yung before shooting po and after shooting po yung matawa po. Din. Wow! Nag-enjoy naman. Direct, malaking tulong ba yon? Na ganun yung sinasabi nila na it's a happy set. So naging madali yung, uh, -working, yung workflow ninyo sa set? Yeah, of course. I mean, kahit ano namang project, basta magaan, basta yung mga kasama ninyo ay lahat magaan kasama, gumagaan yung trabaho, parang dumadali. It was a very happy set, it was a very light set. Um, and of course, ang laking bagay kasi that siyempre our leads are the ones din, siyempre sila yung ano eh. They take the lead also. nag Napakabukas nila, open na open to everyone, not only to the other cast members but also to the staff. Kinento nga niya na sabi niya nung start daw ng shoot, lapit, lalapit yung staff sa kanya. Miss Marian, gan po. Miss Marian. Nung mga padulo na ate. <laughs> parang sumobrang kum kom kom komportable na. Tapos nun, meron ng team sa kanya na staff. Gusto nang palitan si Dong. Pero yes, it is a very light set. Um, masaya. Kaya, as, like what you asked, um, ano yung it's the rapport, yung pagsasama. Kasi para naging pamilya kami even for a short while. Um, at ang, of course, ang calories, my belly misses yan, my double chin misses yan sa pagpapakain niya. As in, I think I lost um, two pounds already dahil hindi na kami nag-shoot. <laughs> But syempre yun, yung ano, yung the, ano, the company, um, that's one thing. The, you know, the, the experience of creating this film together, yun yung ano, what's, what's um, what some what I'll miss about the project. All right. Thank you, Direk May. Let's move now to Christian Rebano of whatsup.ph. Ako na lang magbabasa. Okay. For Dong Yan, meron bang mga pagganap o eksena na personal sa inyo dahil sa kalag kahalagahan ng tema ng pamilya sa inyong sariling buhay? Napakalalim naman ito. Meron bang mga pagganap o eksena na personal sa inyo dahil sa kahalagahan ng tema ng pamilya sa inyong sariling buhay? Meron pa gana, baka may, may mga kaganapan siguro sa personal na buhay. Siguro, um, walang, walang, ano, walang anything specific, pero yung core ng pagiging isang, ano, um, isang husband at saka sa pagiging isang husband and wife, isang mag-asawa, ay eh, malaking bagay na um, kami ay totoo mag-asawa in real life. Kasi Marami kaming mga syempre may mga pinag may mga na-experience din kami kahit papaano and yung natutunan namin on how to overcome that eh na-apply namin din dito sa sa pelikula although iba nga lang yung ano iba nga lang yung circumstance at situation but definitely yes may mga ilang eksena na nakaka talaga kami hindi man sa amin sa mga kakilala namin at may kwent, may alam kaming kwento tungkol sa siguro isang mag-asawa na napagdaanan nito Um, so kaya naa-apply din namin siya dito sa pelikula.